Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Marisa, na usa ka OFW sa Qatar. Narito ako ngayon sa Kandusanang Istasyon para ipahatid kang Istoy, ang hinanakit ko sa kanya. Mga Kandusanan, asawa ko si Istoy, mga Kandusanan. Ngayon mga Kandusanan, nakauwi na ako dito sa Pilipinas. Ako nga pala si Marisa, mga Kandusanan. Nga taga Baligyan, Habuanga, Agusan del Norte. Nagpakahirap ako sa ibang bansa para mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan ng aking pamilya. Tiniis ko para makaipon, para may maipadala ako sa inyo ng mga anak natin, Istoy. Tapos ang ginawa mo, winaldas mo ang pera ko. Lagi kang nakipag-inuman sa mga barkada mo. Akala ko pag-uwi ko, okay na ang lahat. Pero hindi pala. Kahit kutsara at tinidor, wala akong nakita sa bahay natin. Nagpakahirap ako sa ibang bansa, pero sayang lang ang lahat. Hindi na nga ako nakabili ng bra at panty para sa sarili ko. Okay lang sana sa akin yun na hindi ako makabili ng material na bagay. Ang importante sa akin, maihahon ko kayo sa hirap ng aking mga anak. Okay lang sana yung pag-uwi ko na wala akong makita. Pero bakit mo pinabayaan yung mga anak natin? Diba, bago ako pumunta ng ibang bansa, sinabi ko sa iyo na alagaan mong mabuti yung mga anak natin. Pero ang inatupag mo, yung paglalasing mo kasama yung mga barkada mo. At ngayon, nagkasakit ka. May barkada bang tutulong sa'yo? Kung inipon mo lang yung mga pera kong ipinadala sa inyo, di sana mansyon na sana yung bahay natin. At ngayon wala tayong bahay. Saan tayo titira? Ano, titira lang tayo sa mga magulang natin? Pumunta nga ako ng ibang bansa para magkaroon tayo ng bahay. Pero hindi mo inisip. Hindi mo pininano ang lahat ng mga pera kong ipinadala sa inyo. At pag-uwi ko pa galing ng ibang bansa, ito ang makikita ko. Nakasama mo yung mga barkada mong nagiinuman kayo kahit nagkasakit ka na. Ano ba ang naging kulang ko bilang isang asawa sa'yo? Lagi naman ako nagpapaalala sa'yo na yung perang ipapadala ko, ipunin mo. Ano ngayon?
paano na tayo? Hindi na ako makakapunta ng ibang bansa dahil nagkasakit na rin ako. Nagkaroon ako ng breast cancer. Wala na nga tayong gasto sa hospital. Pa-check up ko lang, wala na tayo. Bakit ka naging mahina, Istoy?